for ang pig-inom niya. Tapos, pag after kahit pig-iling ko so agum ko, sambulan pa lang, gari makusugo na siya. Hanggang dit-diit na siyang, dahil na siya nag-wheelchair. So, kang itong inali mi na sa wheelchair, pag may kwarta kami, minabakal kaming bulong, pag dahing pambakal, napupundo. So, gari maluyahon na naman siya, pag dahing nakakabakal. Pero may na siyang mursot, orang pambakal. O di, ang gigibo mi, nanganap kaming pambakal, ibabakal mi na naman siya. Hanggang maski dahil siya nagkakaon, kitultol, makusugon ang buhay niya. So ngunyan, sa wheelchair niya, iginilid mi na, hanggang sa unin na nga di sa opisina ni Doc. O ning siya ngunyan, nag-aarok na, tabang-tabang na naman sa kukang pagluto-luto sa kusina. Kaya dakulang pasalamat digdi sa Amazing 4. Uningani mabakal na naman para dai mapundo ang sa iyang pag-inom. Ta gusto niya pa man mabuhay, ta mailing niya pa man ang apat niyang apo. Kaya so nagpapasalamat po ako ta tinawan kami ki oras na mamidbidan mi ini. So, ini pong wheelchair na dinara ko digdi sa opisina kang ni Dr. Bitito. Iyo po iniso gamit kan agum ko na ipapalit mi na lang po ki produkto na mainom kang agum ko niyan. Ta ini may tatabangan man da po kay ni si Doc Bitito na mas nangangaipo man po sa Samuya. So salamat man po sa pagpalit ki inomon kang sa kong agum digdi sa wheelchair. Sa mga nakakamit bid po sa ko, sa mga dai pa nagiinom kay Amazing 4. So, in ko manin try na makawakal man kamo kang arog man kay ning pigiinom kang agum ko para ang mga namamatian nindo ang sa indong mga helang marahay man arog man po kang helang kang agum kong narahay duman sa Amazing 4. So, dako lang pong salamat. Salamat po. Ako si Florencia Martiliana, taga Malabog, Daraga Albay. 17 ako ngunya na Agosto. Ngunya na taon. Noon, nagkasakit ako, na-paralyze ako, na-hospital ako, 2 hospital nga pinasukan ko. Tapos, nung nagaling-galing na ako, nagano din akong herbal noon, pero doon sa Pulangin, nagaling-galing naman. Pero hindi pa maalis-alis yung sakit ng ano ko, nararamdaman ko. Ngayon, narinig ko sa radyo na dito nga kay Doc Bitito na itong Amazing 4 di pig-try ko o ngayon galing na ako, 1 buwan akong minom ng Amazing 4 kakatapos ngayon pig-maintenance ko na lang yung Mega 1 pagkatapos ko pag inom kan Amazing 4 maganda na yung pakiramdam ko, nakalakad na ako maayos pagkatapos big maintenance ko na ngayon yung Mega 1. Ngayon na mo na may maintenance, sumagit na akong 1 taon. Mega 1, nagkagalaw na ako sa bahay, kakatrabaho na ako. Yung tugang ko, nagkasakit din. Felix Martiliana. Ganyan, 64. Pagkatapos, siya, pa-doktor din siya. Ang sabi kan doktor, tapos laboratory na siya, ang sabi sa doktor, ano daw, ida-dialysis siya. Kasi wala na daw siyang gamot na may resita. Tapos sabi kan tugang ko, lumang ka na pag-iinuman kay Doc Bitito, ano mo rin ako ng gamot to, herbal, gusto din niya herbal. O dito nga, nag-ano ko kay Doc Bitito, mahigit 1 linggo pa lang, ayos na yung paglakad niya, nakalakad na siya, di na siya alalayat. Pagkatapos, ngayon, inom pa siya ng gamot para gumaling na siya. Pero di pa siya nakapagtrabaho. Pag-take niya ng 1 linggo ng gamot na Amazing 4, nakalakad na siya mag-isa. Hindi na siya nagpaalalay. Kaya ngayon, diretso ang inom niya ng gamot na Amazing 4. Ngayon, nandoon na nga sa kalsada, naglakad-lakad na. Kasabay yung mga makuapo niya. Tapos,
Kaya ngayon, bibili naman ako ng gamot para makadiretso ng pagaling niya. Kaya salamat dito kay Doc Bitito, Miracle Health Corporation, natulungan kami. Pasalamat sa Diyos, natulungan kami gumaling na siya at ako sa masamang pagkaramdam. Kami, nasubukan mi na magaling na talaga itong kapatid ko. Dahil sa Amazing 4, hindi na siya nakadiet. Ito na lang na herbal na Amazing 4 ang iniinom niya. Kaya salamat sa Diyos at gumaling na siya ngayon. Okay, magandang umaga, sambayan ng Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. A blessed Sunday to everyone. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at medyo gumanda ng panahon na kapag
Arang na kita sa dakilang Panginoong Diyos na tayo ay nagpapasalamat sa magandang panahon, sa magandang biyaya, sa proteksyon niya, sa iyang unconditional love to everyone. Okay. At according to Miss Gilay, may able assistant dito. I-upload na po yung ating fourth beneficiary at third. Pero yung una, dalawa, di ba? First beneficiaries po namin, first beneficiary, dalawa pong mag-asawa. Second beneficiary, taga Legazpi. Second beneficiary po, taga Bakakay sa Kaugutan. At third beneficiary, yung pong taga Misericordia Santo Domingo Albay. Sila po yung poorest among the poor. Yung pamaskong handog ni Doc Joey Bitito. At i-upload na po sa YouTube alas 10 ng umaga. So please search Doc Joey Bitito channel. Yung pong third beneficiary sa pamaskong handog ni Doc Joey Bitito. Binigay natin kay Kuya Bert yung amazing 4 na good for 1 month or 2 months. At yung isang tray na egg, 1 tray. Kasi 1 tray, kaya egg. Kung 2 trays, eggs. Okay. At yung of course po yung binigay ni ang ating kaibigan, ang magaling na mayor ng Legazpi, si Mayor Noel Rosal, isang basket po, isang balde na grocery. Yan. So yan po ilalabas na mamaya po 10 o'clock sa ating YouTube channel, Doc Joey Bitito channel. Please do support by of course like. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe sa aking channel. And para po kayo ay ma-inform, ma-notify dun po sa ating mga video na ating pong ginagawa every now and then. Kasi po Christmas, marami po tayong gagawin na video. Mayroon pong serbisyo, mayroon pong about health, mayroon po about politics. Halo-halo po kasi ang aking video. Kung ano pong maganda na makakatulong sa ating sambayanan, hindi lang ba sa Bicolan ginagawa po natin yan. Hindi lang po puro health, hindi naman po puro livelihood, may serbisyo, may politika. So, sabi nga pangkalahatan, di ba? Pangkalahatan ang ginagawa ng iyong kapatid na si Doc Joey Bitito. So, 10 o'clock na po yan. Yung pong ating pamaskong handog kay Kuya Bert na isa pong stroke patient. Mag-isa lang po sa buhay, wala pong binibigyan-bigyan nila ng pagkain. Pag nakita po ninyo ang tirahan, para po kulungan ng tirahan ng kulungan ng baboy o ng aso. Kasi nga po sa gilid lang po siya ng waiting shade dyan po sa Misericordia. At ang nilulutuan niya lang po, isa nagkasuyap doon pababa po ng tulay, ng hagdan pala. Kasi marami rin pong bahay dyan sa isang purok doon po sa Kagawad, kay Kagawad Juan Balunso na nag-rekomenda sa atin. Ay doon sa pababa ng hagdan, meron po doon kapiraso na doon siya nilagyan ng 30 bato. Meron pa unang kalderong lumang-luma na doon lang po siya nagluluto. Siguro po kanin lang o lugaw, yun lang kinakain niya. Kaya binigyan po natin siya. Sa mga beneficiaries po natin, binibigyan natin isang tray na itlog. Kasi po masustansya po yan sa ating katawan. Maganda po yan, may lutin po yan sa ating mata. Di ba? So, 1 egg nilaga, maganda po yan sa ating katawan. Di ba? So, isang buwan po yan. At binibili rin natin sa isang magaling na Rotarian, ko-Rotarian natin. Kasi tayo, naging twice president sa Rotary Club sa Manila. Noong andun pa tayo, sa Parañaque, Pasay West, at saka sa, diyan po sa Manila, sa Leong Ginto, Manila, ay bumibili tayo 10 tray na itlog. Yan.
At yan nga po, pinamimigay din natin, di ba? At sinasama natin doon sa free lugaw for Lini. By the way nga pala kahapon, nakapamigay tayo ng 340 bowls. Sabi nga ni Miss Jelly, kasi mas malaki po sa cup, bowls ng free lugaw. Diyan po sa Ligaw, pinagkaguluhan tayo. Naubos ka agad, wala pa, mga 45 minutes lang po, 340. Nasarapan daw sila kasi nilagyan na po ng ano itong nilagay natin na gulay, Miss J? Carrots, may carrots. Social na po, social na. Yan, so far, nakapagbigay na po tayo ng 3,440 bowls or cups of free lugaw for BP Lini. Yan po ay sarili nating efforts. At yan po ay, of course, meron din pong naibigay dyan si Mayor na Noel Rosal sa money. Hindi ko na sabihin kung magkano, twice. At yan po ay nabigyan natin 3 syudad already sa Legazpi, Tabaco, Ligaw, at 8 pong bayan. Ang first district tapos na. Ang Legazpi, rapo-rapo na lang, at meron na rin tayong coordinator doon na hindi tayo makapunta. Binigyan na rin natin ng budget pero humingi pa ng additional 1,000. So bibigyan po natin next week ang rapo-rapo. At this coming week ang amin pong pupuntahan ay either Hubilyar or UWAS. Ano na lang pala? Kaunti na lang. Hubilyar, Piyuduran, UWAS, Pulangge, Libon. 5 na lang. Pang-anim po yung rapo-rapo. But rapo-rapo may budget na po tayo dyan. So 5 na lang po. Uubusin po natin ang Albay na mabigyan ng lugaw for Lini. Yan po ang ating commitment. Okay, para makatulong sa ating minamahal na si BP Lini Robredo, isang Bicolana, isang outstanding Bicolana, outstanding public servant, walang korupsyon. Kaya po tayo, kahit hindi natin kilala si BP Lini Robredo ng personal, tayo po ay nag-volunteer. At nag-volunteer tayo, hindi lang isang bagsakan. And of course, doon po sa nabigyan natin ng nabigyan po natin ng pamaskong handog doon po kay Lola Potensiana, 91 years old sa Barangay Kaugutan, ay mayroon pong galing na t-shirt at saka kalendaryo. At kay Kuya Bert, ganun din t-shirt ni Bipilini at kalendaryo. Ay yan naman po ay ang t-shirt na yan ay isa rin pong leader na avid leader ni BP Lini na nagbigay sa atin ng kaunti lang pong t-shirt, yung kanya pong natira sa kanyang mga activities for BP Lini. Kaya binigyan po natin itong dalawa na mayroon pang natirang at si Brother RP, yan ang nagbigay sa atin at binigay natin, pinasuot po natin sa kanila. Ayan, okay. At kaya po tayo okay. No, di ba? Okay, so atin pong di ba? So ganun po tayo ay pag ang kailangan po natin commitment, di ba? Commitment. Okay, pag gusto mong tumulong, you must be committed. Huwag kang iisip muna kung ano makukuha mo. Kaya ka tumulong unconditionally, walang babalik sa iyo. Ngayon, kung nanalo sila, re-recognize ka, salamat. Kung hindi, wala kang magagawa. Salamat pa rin. Di ba? Ganun po yan. Dapat ganon.
Di ba? Hindi po yung tumulong ka, ang iniisip mo may kapalit ka agad. Mali po yon, di ba? Pag tumulong ka, tumulong, di ba? Ganun po yan. Huwag ka muna mag-iisip. Kasi marami po ako na-involve din tayo sa politika. Marami kasi dyan, mga leaders, hindi lahat hindi lahat. Marami po ang iniisip kung ano makukuha, kaya siya tumutulong. O, di ba? Mali po yan. Okay, di ba? Kami po ni na Brother RP, tumutulong, wala kami iniisip na kapalit. Kung manalo si Bibilin, ipatawag tayo sa Malacanang, salamat. Kung hindi, salamat pa rin. Di ba? At least nakatulong ka na mapaganda. Ang importante, mapaganda po ang Pilipinas. Maayos ang Pilipinas. Mapataas ang ating credit rating. Makabayad sa mga utang. Pagkatapos magkaroon ng maraming employment para sa ating mga kababayan. Magkaroon ng mas lalong magandang business confidence. Maraming mga mamuhunan galing sa ibang bansa. Di ba? Maiwasan to the minimum ang graft in corruption. Di ba? Kasi hindi mo naman talaga mawawala yan overnight. Walang Herculean na job po yan. Di ba? Di ba? So ganun po yan. Kailangan po realistic. Di ba? Is it realistic? Time bounded. 6 years lang ang presidente. Kaya for a good president, ang 6 years too short. For a not so good president, ang 6 years ay too long. Di ba? Okay po ba sa inyo? At of course, andito na si kachat ko na po. Katext ko pala si Kuya RP. Yan. May maganda po siyang Feed Hungry Minds. Yan po isang NGO dyan po sa Ginobatan Albay. At meron din po siya dyan na mga magagandang kwarto, magandang inn, yan. Kung kayo po nasa bandang Ginobatan. Di ba? So, ganun po tayo dyan. Happy Sunday, yan. Di ba? Di ba? Happy Sunday. Di ba? Okay, so ganito, di ba? Sabi ko nga, ito, they keep on scaring, tama po kay Happy Sunday also. Ito, meron po tayo dito na perennial na na followers natin pero hindi nagpapakilala. Di ba? So ganun po talaga 'yan. Ang importante meron kang followers kasi kung wala kang followers mahirap po 'yan. Walang makikinig sa atin. Di ba? Okay, so yan po magandang balita natin. So maya-maya po marami tayong pag-uusapan. Pero po ay malapit na po. 2 minutes na lang. I-upload na po yung ating YouTube. Ang right pronunciation. Hindi po YouTube. Parang lagatub. Ang video natin, yung kay Kuya Bert ng yung ating third recipient ng pamaskong handog ni Doc Joy Bitito. Na taga-barangay Misericordia Santo Domingo Albay. Ang mayor dyan, magaling, outstanding din. Si Mayor John Aguas, di ba? Na-resolveran ata, so napakatagal din na problema sa tubig. Kaya ang borbarita ko, medyo mahirapan yung dalawa pa ang kalaban, di ba? Kung one-on-one, medyo maganda. Pero kung tatluan, siyempre incumbent, parating panalo dyan. Di ba? Ganun po yan. At mas magaling. According sa reports, kasi tayo, umiikot po tayo sa buong Albay, lalo sa 1st District, 2nd District. Mas magaling ang mayor ngayon. Magaling na yung dati. Si Director na ngayon Okay. Sabi nga natin pag tawag yan, pag director ka na, di ba? Pag director ka na, mas magaling ka na. Yan, di ba? Ayan, undefeated yan as mayor. Ngayon naman si si Mayor John Aguas ay outstanding kasi nga po ay na-action ka agad, di ba? So, yan po ang nangyari dyan. So, nirekomenda sa atin, ito si Kuya Bert na isang stroke patient, nag-isa lang sa buhay, ni Kagawad. Isa rin po itong outstanding
Barangay Kagawad, Juan Balunso. Yan. Pwede po yan later magkapitan. Pwede nga ito municipal councilor dyan in the future kasi masipag, super ang sipag. Di ba? At iya, magaling na leader po yan. Nung ako po ay komandatong board member, na panalo niya ako sa barangay niya. Di ba? Di ba? Libre, walang bayad. Di ba? Yan ang mga dapat nagli-leader. Hindi nagpapabayad. Kasi pag nagpapabayad ka, ay walang utang na buot sa imo ang kandidato. Pero pag hindi ka nagpapabayad, sila ang may utang na buot sa atin. Yan. Okay. Wala akong hiningi sa inyo Tumulong ako sa inyo. Ano ang masasabi ninyo sa akin? Wala akong hiningi. Ngayon kung nanalo kayo, maalala niyo salamaton. Kung hindi, pasensya. Ganun talaga, tumulong ka Diba ganun lang yan Maalala niyo salamaton. Diba? Kung hindi, pasensya. Diba? Ganun talaga, tumulong ka Ito, marami nang nagano. Salamaton. Diba? Marami nang nagchat-chat sa ating good morning po. Hingi po sana sa inyo ng konting tulong po para sa pagpapagamot po sana ng asawa ko. Ito po, sabihin ko na sa inyo kasi hindi naman po tayo bilyonaryo. Pambili po ng gamot niya po. Wala na po kasi akong ibang maisip na paraan. Wala na po siyang maisip na paraan. Yan. Kaya nag-post na po ako dito at hingi na po ako ng tulong po sa inyo. At tulong na din po para sa mga anak ko po. 5 po kasi sila, anak ko. Pag ganun po, hindi ninyo kaya ang pamilya, kailangan po, yan, management, tamang management, family management dapat. Kaya family planning important, di ba? Meron naman po mga rhythm, meron naman po mga natural way. Unin po ng gatas ngayon po, wala na po silang mainom at diaper po, hindi na po makapagtrabaho asawa ko gawa po sa sakit niya. At hindi po ako makapagtrabaho kasi wala pong maiwan sa mga anak po namin at wala pong maasikaso asawa ko po. Sana po matulungan niyo po kami. Salamat po sa makabasa po nito. Sana po matulungan niyo po. Salamat po. God bless. Casilen Sanchez Almeida, may GCash po dito 055-190-3600 0955-193600. Hindi mo sinabi kung taga saan ka, Casilen, di ba? Ito po ay kung nakikinig ang ating kaibigan, doon ka na sa mga sa DSWD may tumutulong po diyan. Sa inyong LGU pwede kayong matulungan. Sa mga kandidato po ngayon maraming tumutulong, di ba? At diyan po sa sa OBP, sa office po ni BP Lini Robredo, tumutulong po dyan, di ba? Kailangan po ay isabihin ko kay Kuya, kay Brother RP, kung baka mailapit ka. Kasi ako po, ang inaano ko lang po, pamaskong handog, the poorest of the poor na may karamdaman at halos walang matirhan, walang makain. Yung pong akin, di ba? At limited lang po yan. At yan nga, di po, nagbibigay ng isang timba na grocery si Mayor Noel Rosal. Okay, dahil sa pagmamahal sa inyo, di ba? At kay BP Line, nung may t-shirt pa binigay si Kuya RP, binigay ko t-shirt at saka yung kalendaryo at may tarpaulin. Pero ngayon wala na ring t-shirt, di ba? Ang may bibigay ko sa akin, galing sa Miracle Health Corporation, Amazing 4, Miracle C 30 capsules, Mega E 30 capsules, Multi 5 30 capsules, and Mega 1 30 capsules. Good for 1 month. Kung Amazing Trio, kung hatiin niya yung Mega 1, pwedeng 2 months. Para sa health ng tao. Then yung isang trying itlog, ganun din, galing din po sa amin. Pero yung pong yung pong t-shirt kay BP Line, dahil kay Kuya RP. Ang Feed the hungry minds, yung mga gutom, ang kaisipan. Kaya sinusuportan mga kabataan.
tinuturuan, may mga libro po siya. Pwede kayo mag-donate ng mga books para sa kabataan sa PD Hungry Minds. Plus, yan po. Okay, so kung sino man ang gusto sa inyo mag-donate, wala. Oh, we are open. Di ba? Okay. So yan po ang ginagawa natin. Okay, maliwanag. So yung sa amin po ay supplement sa galing sa Amerika at saka isang tray na itlog. Kasi nga, ang egg ay maganda po sa katawan yan. Basta po, mas maganda is boiled egg. Okay, kasi kung cholesterol ka, may cholesterol, scramble, may mantika, cholesterol pa rin. Kaya, kung gusto mo naman, kaso mahal na. Di ba? Yung napakamahal na oil, di ba? Nakalimutan ko naman pangalan. Okay, siguro ganito ang bumabata. Olive oil. Ikaw, Doc Joy, pag pangalan ng babae, nakakalimutan mo. Olive. Plus 10%. Yes, madam. Basta, 1 box. 2 boxes na kamo. Biruin mo yan. Ang laki ng discount. So, migawan po natin ngayon pag 1 box plus 10%, di ba? Di ba? Pag kayo po ay mga miyembro na. May tuloy-tuloy po ang ating promo hanggang po sa next Sunday, di ba? Siyempre, para alam mo ngayong Christmas, kakain ka ng bawal. May pangontra ka, Mega 1, Amazing 3, Amazing 4. Kumakain ka ng mga bawal, isang atake sa lang sa'yo, di punta ka ng ospital. Di ba? Ang hospital, hindi mo alang babayaran. Mabuti kung maumuki ka, pero ang gagastusin mo, napakalaki. Paano kung may nangyari pa? Gastos pa daw sa 8 feet below the ground. Samantalang mayroon kang Amazing 3, Amazing 4, or Mega 1, may panlabang ka. Bago ka kumain, uminom ka na ng Amazing ng Mega 1, isang basong maligamgam. Pakakain mo, isa uli. Bago ka matulog, isa uli. May panlabang ka. Di ba? Doc Joey, mahal po yung mga ospital, mahal po nagpapagamot. Diba? Mahal po ang ng Omicron variant. Diba? Bakit mo titipirin ang buhay mo? Isa lang ang buhay. Kanina, uminom pa ako 5 kapsula. Wala lang yung Mega 1. Kasi wala dun sa iniinuman ko, hindi ako nabigyan. 2 Miracle C. Kasi ang vitamin C natin, neutral pH. 5 ingredients po yan. Acerola berry, sea buckthorn, Indian gooseberry, rosehip, and ester C. Neutral pH, hindi mahaldat. Migay 5 klase mga super fruits. Super antioxidant. Ilalabas mo yung mga toxins, yung mga dumi sa katawan. At multi-5, 5 klaseng mushroom, agaricus blasi, napakagaling yan. Galing sa Brazil, God's mushroom, very powerful mushroom. Shiitake maitake from Japan, cancer prevention and cure. At yung natin, cordyceps and reishi na nagpapalakas ang gusto sa ating immune system. Okay. Dapat binigay mo na so Amazing Juice. Kahit 200 na lang. So collagen. Kasi 225 yan, madam. Pero wala tayong panukli para tuloy-tuloy na ang ligaya mo sa buhay. Yan. Pag walang panukli kasi, binigyan natin. 11 vitamins yan, madam. Kikinis pang skin mo, katulad ni Doc Joey. Tingnan mo ako. Si Sir. Sir, pasensya ka na, hindi kita nakikita. Gusto mong bumati dito sa radio natin? May FB Live tayo. Taga saan si Sir? Taisan. Mga Taisan. Legazpi, Kilala mo si Mayor Noel Rosal? Kandidato baga para ano? Gobernador. Ano palagay mo? Ano ba? Ini-evaluate pa? Malakas daw. Malakas na. Talagang outstanding taga-Taisan ito, Mayor Noel Rosal. Constituent mo ay malakas ka raw for governor. Ito, nagsabi dito, natin? Huwag naman sana magtampo si Governor Al. Tayo lamang kung ano lang ini-interview sa natin, yun lang sinasabi natin. Okay, maliwanag. Huwag sana magagalit yung mga suportadores ni Governor Al.
Tayo kasi prangka tayo. At ako po sa totoo, hindi ako naghihingi sa mga politiko. Pero may negosyo ako, magpo-propose ako ng negosyo, okay, negosyo yan eh. Ang negosyo ko hindi naman kahapon lang. 2008 pa, 13 years going 14 years na. Proven and tested mga produkto namin, di ba? Okay. So ganun po yan. Hindi ako yung pipila-pila ako hingi. Kung ako manihingi, hindi para sa akin, para sa kapwa na tutulungan natin, di ba? Di ba? Ganun po yan. Di ba? So, ganun po talaga. Tayo kasi, dahil sa junior na tayo, ay ang inaasam natin ay makakuha tayo ng mga elected officials na makakatulong para maayos po ang ating bansang Pilipinas, ang ating yung lahat, di ba? Yung natin, bansang Pilipinas, di ba? Kasi po ay ang importante ang ating bansa. Ang ating bansa, 'yun ang importante, di ba? Ang ating bansa ang pinaka-importante. Hindi naman si Doc Joey. Ako isa lang. Pag sinabi bansang Pilipinas, 210 million plus. Di ba? Okay ba tayo diyan? Ako, ano na nasa akin? Kumakain lang ako ng talbos ng kamote. Okay. Di ba? Di ba? Okay. So, mamaya pala, yung mga magpapa-analyzer, baka maayos mo pa yan, Miss G. Kailangan natin doon sa outlet natin, pakicheck mo ulit. Ang ating palang outlet yan sa Daragalbay, sa Purok 1 Kimantong Daragalbay, owned and managed ni Miss Diamond Arlene, Doc Lynn, sa within the compound of UB Express going to Pilar Sorsogon, ay dadaling ko po yung laptop at saka yung quantum analyzer para baka doon gumana. Kasi kay Miss Arlene ay gumagana, iwan ko may magic touch ata. Okay. Okay, pwede po dyan. Mag-text lang po kayo sa kanya sa 0946-051-9050. 0946-051-9050. Yun. Magano na po kayo ng ating Mega 1, Amazing 4, Amazing Trio while supply last. Kasi extended po ang promo natin na plus 10% sa inyo pong discount. Diba? 10% within November sa 19. Gawin na natin December 20 para walang puwake. Diba? Kasi kung ma-extend ulit natin, hindi hanggang katapusan na. Diba? Kung mayroon pa ang produkto. Pero kung wala na tayong produkto, wala na tayong magagawa. Diba? Tama ba yan, Mr. Lionel? Diba? Merry Christmas, Primo, and God bless. Yan, ang aking pinsang gwapo. Si, gwapong professor ito sa Zamora eh. Si Primong Edgardo Baramida. Di ba? Di ba? Siya po ay from Kaugutan, Albay. Merry Christmas din, Primo. Same to you. Di ba? Ganun lang kami, mga second cousin ko po ito. Ang kanyang mother at saka mother ko, first cousin. Yan. Mga padabaw ko ng ng mother niya. Si mother ko naman padabaon man, si ex-kapitan. Di ba? So yan po kami diyan, nung mga bata pa kami, close kami masyado. Pero nung ako'y nakagraduate na sa high school, nagpa-Manila na tayo. 40 taon po tayo sa Manila. Pero bata pa tayo Lalong-lalo na batang isip paminsan-minsan. Okay ba yan? Sinasabi ko, Brother RP, si Doc Joy B dito, bata pa, pero batang isip paminsan-minsan. Huwag mo nang pasabihin kay Ma'am Line Robredo na batang isip si Doc Joy B dito paminsan-minsan. Baka hindi sa atin maniniwala. Di ba?
Okay. Sabihin mo kay ma'am, ang kulang na lang natin sa Albay ay 5. Pang-anim mga rapo-rapo, pero rapo-rapo may schedule na next week. Okay. So 3,440. Ang rapo-rapo 200, 3,640 so far na free. Sabi nga ni bowl kasi mas malaki po doon sa cup na plastic cup. Ay hindi, sa paper cup. Okay. So yan po pinagtsatsagaan po namin yan. Kaya isang kaibigan natin, isang executive, believe din ako sa iyo pa Ang commitment po, grabe. Ganun po tayo pag tumulong. Hindi yung pakita lang, minsanan lang, pakitang gilas lang. After that, wala na. Wala yan. Pag gusto mong tumulong, diretso. Di ba? Kaso nga lang, yung mga kalaban, sinasabi, sinisiraan na ako na mga piki na raw yung aking produkto. 2008 when aprobado ng FDA, paano maging piki? Di ba? Huwag naman ganon. Politika lang yan Hindi naman tayo kandidato. Tumutulong lang tayo. Di ba? Bakit masama bang tumulong? Even God says, anak, tumulong ka sa iyong kapwa. Ngayon, ang pagtulong sa kapwa, sa paniniwala ko, sila ang dapat na magmanyar, kaya natin tinutulungan. Di ba? Masama ba yan? Kung kayo naman tumutulong sa kandidato na inyo, siguro, sa inyong paniniwala, yun ang best candidate. Pero pag-isipan ninyo, pag-aralan ninyong mabuti. Dahil hindi lang po sinabi, ito ang kandidato, ano mo na, ano ito. Pag-aralan mo mabuti. Kasi hindi po ito basta-basta ang ilik mo ay barangay captain. Kahit nga barangay captain Kung magaling barangay captain, magaling po ang sa inyong barangay. Di ba? Kaya the other pinapakanda tong barangay captain. Sabi ko wag na kasi for 3 terms ng aking anak ng aking pamangkin. Ayaw ko naman maglabang kami, di ba? Ganun po yan. Pero pag ako kasi kumandidato, ako'y nanalo, ang wish ko dapat outstanding ako. Outstanding doon sa posisyon na yan. Kasi kung hindi lang naman, ayaw ko, anin ko yan. Pag ako manalo, halimbawa, example, okay, sabihin ko sa inyo, ito point blank na. Kung sakasakali ako mandatong kapitan, example lang po ito, hindi naman po ito totoo mangyayari kung nasigurado. Hyperbole lang po ito. Imagination lang, wide imagination. Kung ako halimbawa ginawang kapitan, walang lumaban, ako pinano ng mga dyan sa baka kaugutan. Kung ako po ang maging kapitan yan, ang wish ko maging outstanding. So hindi nagagawa sa ibang barangay ay gagawin ko dyan. At yung sweldo ko, hindi ko kukunin. Ibibigay ko sa mga nangangailangan, mga programa. Mga feeding program, maaring sa medical assistance program. Kung walang budget ang barangay, walang budget ang munisipyo or ang o mga importante, di ba? Cleanliness program, beautification program. Pwede ko, susweldo ko, hindi ko kukunin. Di ba? Magsakripisyo talaga. Ngayon, kung na-elevate sa mas mataas na posisyon, yun siguro, baka kukunin ko na ang some part. Di ba? Kasi kung malaking gastos na. Pero karamihan yan, itutulong pa rin natin. Di ba? Kasi simple po tayong tao Walang bisyo, walang sugal, walang inom, walang sigarilyo, walang mga kung saan-saan pumupunta. Sawa na po ako pumunta kung saan-saan lugar. Kasi nung nasa Manila rin ako, halos lahat ng mga 5-star hotel, nakatulog na rin tayo, nakaano na tayo. Ano pa? Di ba? Tama na. Tama na dyan tayo sa Dorotea Resort, di ba? Ganun po ako. Ang wish ko, outstanding. Hindi po yung okay na. Gusto ko yung maraming awards, di ba? Kaya gagawa tayo ng mga komitiba. Ito, ikaw yan, ikaw ang in charge. At saka, ayaw ko ng ayaw ko mag-appoint ng basta i-appoint at saka malit ang allowance. Hindi po yan. Kung kaya ng budget, barangay tanod, magkano binibigay? 300, 400 sa akin, dapat minimum 1,000 kung pwede. Kung kaya na 1,500, 1,500. Pero dapat mag-training ka. Re-request ko ang DLG o ang kapulisan training sila. Para talaga magpapangsyon as barangay tanod. Diba? Kasi kung, hindi, kasi kaibigan kita ka mag-anak ko, sige, may 400 ka monthly, mali.
Wala pong mangyari sa Pilipinas pag ganon. Kasi po ako, sa totoo lang, kaya hindi nga ako lumaban this coming election. Kasi gusto ko, handa ako, preparado. Di ba? Oh. Kaya kailangan, kung ako sakali man lumaban sa isang elective post, kailangan ako mayroong maiambag na napakaganda sa posisyon doon sa locality na ako'y nilabanan ko, na ako'y mahalal, di ba? Hindi yung, nahalal ka nga, ay wala naman nangyari, kumukuha ka lang ng sweldo, hindi ka ba dyan nahiya sa buhay mo? Di ba? Wala pong dapat ganon. Sa totoo lang, ito po, wala akong pinapatamaan ha. Okay, kahit anong posisyon, wala pa akong pinapatamaan. Kaya po ako hindi kumandidato. Iniimbita sana ako maging board member. Alam ko naman, talo ako. Diba? Paano matatalo yung tatlong incumbent yan sa first district, di ba? Wala. Pero ngayon, nililigawan na tayo for 2025. Ayaw ko. Nililigawan na ako. Advance. Kasi nga, alam nila ang ugali ko. Pag sinabi ko, ginagawa ko. 99.99, hindi po 100% ha. Kasi ang 100% nangyari na. Okay. Maliwanag. 40 years pa ako sa Manila, kaya nakipagsapalaran tayo doon. From all walks of life. Kaya po hindi po ninyo ako basta-basta masabihan. Okay, pero ako madali ako makisama, madali ako makipagkaibigan. Bumubunot naman tayo sa bulsa natin, hindi naman tayo kuripot kung kailangan, di ba? Ganun po tayo. Kaya po ay sinabi ko nga, this coming election talaga dapat maganda. Di ba? Di ba? Iyan po ang magandang balita natin. No. Di ba? Di ba? Ito si Maring Alice, nakikinig ka ba Maring Alice? Ito, napakagaling nito. Matalion, masipag, nag-retire sa province of Albay. Dapat nito supervisor rito na nag-retire. Pero kung dapat ito maging maging director ng DSWD. Di ba? Kasi magaling Ayan, meron po talaga tayong meron nga palang reunion, Christmas party sa this coming Saturday, December 18 at 10 a.m. Yan po sa Kadlan Resort, yan po sa place, yan po sa Bakakay Albay. Yung batch 72 po ito. Okay, so please get in touch kay Kumare, Mads, Alice, Platon. Diba? Ito po ang aming napakasipag na treasurer, secretary. Yan, di ba? Si Mrs. Alice Barha Platon. Barha po ito nung dalaga pa. Yan. Okay. Di ba? So, yan po ay yan po ay this coming Saturday na. Yan, mas magandang maaga para makapasok po ako sa trabaho. So this coming Saturday, 10 a.m. ang ating reunion and Christmas party ng batch 72. Yan po sa Kadlan Restaurant o Resort, yan po sa Bakakay Albay. Hindi po nakapunta dyan, yung Kadlan na yan. Pero maganda raw. Oo. Di ba? So, yan po yung mga ating pong dapat, di ba? Okay. So, alam po ninyo, nagpo-programa po tayo
nagchat-chat tayo. Ayan po si Doc Joey. Kaya kung minsan napapatigil tayo, panandalian lang. Panandalian lang. Di ba? Marami po kasing mga kandidato na lumalaan sa atin, pero namimili tayo. Namimili tayo, di ba? Ganun po 'yan. Ngayon, kung naunahan kayo, pasensya na. Di ba? Naunahan na kayo eh. Pero kung hindi talaga pwede kasi parehas kontinuaran, sinasabi ko naman, di ba? Okay, tayo? Free zone na tinatawag. Di ba? Ito. May nagbibenta pala ng OB for sale. 45 pesos lang. Si Madam Cherry Bichu, yan, ng Ginubatan Albay. OB for sale, 45 per kilo. Mga followers natin. Hindi ko lang alam ang pagluto niyan. Paano ba ginagawa yan? I'm sorry. Taga-barangay tayo pero hindi natin alam. Pero masarap ang OB, di ba? Lalo ngayong Christmas season, ang OB ay yan, very very nutritious also, di ba? Okay. So yan po. So we are open hanggang 11:45 or 12, depende sa mag-text sa atin. So yung gusto pong pumunta sa atin, we are on the second floor, DGB building, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral near Food Panda, at sa kabila po, doon po kami. Ang baba namin ay Mabel Fashion. Yung pong kung kayo po ikakasal, yan, special occasion. Ang gaganda ng kanilang gowns, ang coat and tie, barong, and bags, yan. Sa Mabel Fashion, ground floor po ng aming opisina. At Angeles Cake, yung pong masarap na cake, yan, Angeles Cake, yan. Diyan po sa baba namin. And of course, yung Orient Asia Lending for teachers, 1% a month lang, napakababa, di ba? So sa second floor po tayo, di ba? We are here. At gusto pong magipag-ugnayan sa atin, wag lang po textmate hindi na po ako nakipag-textmate, di ba? 0998-975-8121, 0998-975-8121. Yan. Yan po ang ating pong numero para kayo ay makipag-ugnayan sa amin, di ba? Okay. So yan po. So mga natin. At kayo po ay yung hindi pa nakakapag-like sa aking page para kayo ma-notify sa aming mga programa araw-araw, ay please search Doc Joey Bitito page. Page po ito, hindi Facebook name, page. Okay, Doc Joey Bitito page. Naka-ano po ako dyan, naka-cap na black, di ba? Ang ating page, di ba? Doc Joey Bitito page. I-click po ninyo ang like, di ba? At meron po tayong pa-contest niyan, ang draw sa 2022, December 22, 2021, sorry, 2021. Next Wednesday, hindi po sa Wednesday, next Wednesday. Okay. So yan po ang ating draw. Meron pong mananalo dyan 1,000. Oo. Yung 3,000 baka hindi kasi kaunti po yung nag-participate sa ating pa-contest. Di ba? Hindi kasi binabasa. Dapat basahin po ninyong ating criteria. Okay. Basahin po ninyo ang ating criteria para manalo kayo. Di ba? May mananalo 100, 200, 300, 400, 500, and 1,000. Kung marami sana tayo ang nag-participate, baka mayroong 3,000. Di ba? Kaso, wala kakaunti. Di ba? Kasi ang gusto, hingi na lang ng hingi. Mali naman po yun Kahit konti, pag hirapan natin, kahit konti, parang nag-practice ka lang. Di ba? Sanayin po natin ang buhay natin na mayroong ginagawa. Sabi nga ni kumaring si Mads na Alice, Pads, mag-relax ka na. Kasi junior ka na Kasi nagtatrabaho tayo. Almost grabe. Ilang decades na baga.
Pero sayang kasi yung ating experience yan na maraming natutulungan eh. Di ba? Okay. So yan po yan. Di ba? Ay. Di ba? Okay po yan. Kaya nga po ay di ba? Di ba? So kaya nga po ay andito para mas maraming ma-inform ng tamang di ba? Ma-inform ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po itong napipintong Omicron variant. Huwag natin po yan pag walang bahala. Mas mabuti po ang sabi ko natin proactive. Ano po ba ang proactive? Meron pong nababalita na maring mangyari. Ngayon pa lang, may preparasyon na kayo. Okay. Ang Omicron variant, according to expert, ay deadly. Mas deadlier kaysa Delta variant. Galing po ito South Africa. Sa ibang bansa, meron na po sila mga advisory, travel advisory. Ang mabigat po ang Israel, talaga ang hininto na nila ang mga tourist, di ba? Ngayon po yan, ang once ikaw po ay proactive, ganito po dapat ang gagawin natin ang proactive. Di ba? Number one, prayer. Spiritual yan. Given po yan. Pero sa physical, ang gagawin natin, yung protocol ng gobyerno ay gagawin natin, di ba? Face mask, dapat ang face mask talaga, it's a must. Di ba? Umalis ka sa opisina mo, sa bahay mo. Tapos, kailangan malinis ka. Kaya parating may alcohol ka dapat. May alcohol ka. Yan, meron sa ating magbibigay ng alcohol dito, mura lang daw. Alcohol, di ba? Mag-alcohol ka. Alcohol, di ba? Linisin, wash your hands. Diba? Iyan po'y ano. Pagkatapos, kumain ka ng mga masustansyang gulay, prutas. Kaya sabi ko nga, magtanim ng mga gulay. Diba? Kung wala kang lupa ng taniman, kahit mga paso, mga lata, humingi ka na lang ng lupa. Diba? Iyan po ang tataniman natin. Marami yan. Malunggay. Ang malunggay kasi, yung ano dapat, ang itatanim mo dyan, yung buto. Kasi hindi mo po pwede yung malaking yung buto mas maganda. Then talbos ng kamote, kangkong, yung okra, pwede yan, kamatis, pwede yan, di ba? Sili, pwede yan, di ba? Yung mga ano lang. Kung gusto naman hydroponics, mag-aral ka ng hydroponics. Di ba? Meron naman pong mga tinuturo dyan sa YouTube. Diba? Hydroponics. So, pwede po yan. Maganda yan kasi double yan. Mayroon ka ng isda, pwede mo lagyan ng isda, pwede pa rin gulay. Diba? Yan na po yan. Din ka kumain ka ng mga masustansya. Huwag masyado. Paano Doc Joey ngayon? Christmas season eh. Puro handaan, puro patty foods. Kumain ka lang konti. Yan, di ba? Pagkatapos pagkain mo, uminom ka na ng Migawan. 21 na very powerful ingredients galing sa Amerika, aprobado FDA more than 2 years ago. So, minom ka ng Migawan. Kain ka ng kaunting lechon. Yan. Di ba? Pagkatapos mo pagkain, inom ka uli ng isang kapsula. Bago ka matulog, isang kapsula uli. Ganun po yan. May panlabang ka, may proteksyon. Di ba? Huwag matigas ang ulo. Gusto mo kasi tipid, pero hindi ka nagtitipid sa sigarilyo, hindi ka nagtitipid sa inom, hindi ka nagtitipid sa sugal. Hindi ka nagtitipid sa luho. Di ba? Doon ka dapat tumipid para iyong matipid mo, iyon ang ibili mo ng mga quality supplements. Di ba? Nakatulad ng Migawan, Amazing Trio, Amazing 4. Di ba? Okay, maliwanag. Na-upload na po yung kay Kuya Bert. Isa pong napakahirap. Stroke patient po ito. Nakatira lang sa tabi ng waiting shade. Di ba? Please like, comment, share, tag your friends para matulungan natin si Kuya Bert. Di ba? Yun po yan dapat gagawin natin.
Titingnan ko nga yung YouTube natin kung talagang nakalabas na. Di ba? Please click the notification. Di ba? Di ba? Yan, Doc Joy Betito channel. Ayan na po, Andyan na po. Andyan na po. Please, ngayon kung pwede sa inyo, panoorin na rin ninyo ang commercial para kumita rin ng 50 centavos. Alam po ninyo ang panoorin ninyo ang commercial, ang kita lang po niya 50 centavos. Kaya kung 1 million ang kumita niyan, ang nanood na views, pwedeng kumita 300 to 500,000. Babawasan 30% ng BIR. Di ba? Sa atin di pa tayo kumita. Ang laki na ng gastos natin diyan sa YouTube na yan. 2,000 na. Di ba, Le? Ganun talaga. Gusto nating makatulong. Di ba? Of course, sabi ko nga, whatever we have, we are only treasures keeper because all the things that we have is owned by the Lord Jesus Christ. Yung pong mga yung pong mga magagandang bagay. Anong on? Halimbawa, yung bahay mo, yung lahat na yan, pagkain galing sa Kanya. Treasures keeper lang po tayo. Kaya dapat gamitin natin sa maayos na pamamaraan, di ba? Huwag natin kuriputan ng buhay natin. Di, maikli lang ang paging treasures keeper mo. O mawawala lang yan sa walang kakwinta-kwinta later on. Dahil nga mapupunta lang sa hospital o mapunta sa punerarya o sa 8 feet below the ground. Di ba? Kaya dapat gamitin natin doon po sa mabubuting bagay na makakatulong sa iyong kalusugan, sa iyong buhay, at sa iyong mga mahal sa buhay. At kung makatulong ka pa sa ibang tao, mas maganda. Ayan. Okay po ba? Okay po ba ang sinasabi ko? Kung kayo po ay naniniwala, salamaton. Pag hindi, I'm sorry, my love. Di ba? Sana po tayo, tinatawag nga natin ay tayo, yung tinatawag na tayo po ay tayo ay tayo, yung ang natin dyan ay proactive tayo. Positive ang attitude natin, di ba? Ito rin, isa rin. Oo nga po, dahil sa pandemic, hirap kami sa mga photographer sa palaran pa. Hirap ang walang kita. Dito po, mag-livelihood tayo sa Doc Joy BT yung ating mga produkto. Mag-refer lang kayo ng tao para kayo may insentibo, di ba? I-livelihood na natin. I-open na natin sa lahat para kayo matulungan namin kasi problema talaga, dami problema ngayon Nakakaawa naman kayo, di ba? Okay, maliwanag. So ganun po 'yan. We wish we could help so many people. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? So yan po ang natin. Para ay para makatulong po tayo sa ating mga kababayan. Di ba? Di ba? Kailangan po kasi marami tayong matutulungan. Di ba? Yan. Yan po ang natin yun, talagang mahirap ang alam po ninyo ang buhay natin ngayon mahirap, kaya dapat ay natin, ang tulungan natin ang ating yung mga very deserving na tinatawag, di ba? Yung very deserving dapat ang ating tutulungan. Di ba? Kasi po ay mahirap po yung tutulungan natin, hindi deserving.
ay sayang. Di ba? Kasi marami pong mas deserving na tinatawag. Di ba? Oh. Hmm. So, yan po ang ano natin, naka-upload na po. Uploaded na po yung mga video natin kay Tatay Mike and Nanay Elma dyan po sa Barangay Victory Village sa Legazpi City. Yan po kay Lula Potensiana Bergonyo Bongadillo sa Barangay Kaugutan, Bacacay, Albay. 91 years old po ito. And of course po, yung kay Kuya Bert na isang stroke patient na ang tahanan po ay sa gilid lang po ng sa likod ng waiting shade. Yan, di ba? Okay. So, yan po ang naka-upload na po. Okay, please support it. Di ba? Pwede po nating suportahan yan. Di ba? Kailangan po masuportahan natin. Oh. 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 Okay. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh. So, ganun po dapat ang ating gagawin para makatulong tayo sa ating mga kababayan. Kasi mahirap po ang buhay ngayon. Kailangan, kung ano man pong mayroon tayo, i-share po natin. Di ba? I-share po natin. Kung ang kaya mo i-share piso, di piso. Di ba? Basta mayroon kong na-i-share. Oh. At kung wala kang masabing maganda, huwag ka nang magsalita. Di ba? Pero kung mayroon kang masabing maganda, di sabihin mo. Di ba? Kasi hindi ka na nakatulong. Babatikusin mo pa, ay maling-mali yan. Double ano yan, double bladed po yan. Ano na sinasabi mo, Dok, yung double bladed? Oh, ano ba ang, di ba, durugo ang puso? Hindi double whammy kasi ang whammy positive. Nakatulong tayo, di ba? Napasaya natin, magandang outcome. Di ba? Ang double bladed na sinasabi mo, nagdurugo. Nagdurugo ang puso, di ba? Kasi nga ay binatikos mo pa, hindi ka nagbigay kahit piso. Di ba? So, yan po ang ibig sabihin dyan. Di ba? Wala na. Yan. Di ba? Okay. So, yan po ang ano. Di ba? So, okay po yan. Kaya po mga minamahal kong kababayan, huwag po natin pababayaan, huwag tayong kampante, lalong-lalo ngayon pong time of Christmas season na marami pong handaan. Di ba? Marami pong handaan. Ako sa totoo lang, ang gusto ko lang kusido, ginataan. Yan, di ba? Yan mga paborito ko eh. Yung sariwang-sariwa. Yan ang mga inihaw, yan. Di ba? Di ba? Yan po ang natin. Yan po ang gusto natin. Di ba? Pero yung pong mga ibang mga ay sa totoo lang ay masarap ang crispy pata.
Masarap po yan. Sino bang ayaw ng crispy pata? Di ba? Pero paminsan-minsan at kaunti lang. Oh, di ba? Kaunti lang. Oh, yes, madam. Kumusta? Oh, kumusta na si Chrismar? Oh, kaya nga, huwag mong kakalimutan ang kahit Mega 1. Ano ba pinapainom mo? Miracle C? Ano sinasama mo? Dapat sama ang missing juice. Di ba ang missing juice na katulong sa at saka yung Mega Choco? Oh, yun. Oh, ito yung ano, bumibili ngayon yung mother ng dating mayroong leukemia. Ilang? Mamaya mag-usap tayo. Ilang taon nga nagkaroon ng ilang taon nga yung nagkaroon ng leukemia si 6 years old. Galing ka na kayo noon 3 o 4 na ospital. 4 na ospital sa Albay, walang nangyari. Kay Doc Joey, ilang buwan may nangyari? Ilang buwan ang pag-iinom? Isang buwan maganda na, pero yung totaling gumaling, ilang buwan? 5 o 6 na buwan, totaling gumaling. Oh, pero yun po. Ngayon po si Chrismar, ilang taon na? Magbi-15. So, 9 na taon na. Jesus Maria, sibiruin po ninyo yan. Oh. Oh, di ba? Halika dito, interviewin kita dito, ilalive kita. Ilalive kita dito. Halika dito. Oh. Kasi naka-live na tayo. Dito ka. Yan, yan. Yan, yan. Okay, so mga minamahal kong kababayan, ito po, bumibili kasi yung si sister. Ito po yung mother ni Chrismar Agripa. Yung pong 6 years old na meron pong leukemia. Gusto ng magpa-bone marrow transplant. 4 na hospital na, mga pribado, merong sa government hospital. Yung bata, payat na, baka namumutla na. Kasi nagsusunggo na, nag-ano na ng dugo, di ba? Okay, nagbe-bleeding na. So po ako, that was, I think, kasi nga po, 6 years old noon, ako'y pinuntahan. Ngayon po, magpi-50 na yung anak niya. So, that was, I think, 2014 or 15. 14 ata, or 15. Ngayon po, andito si Mrs. Agripa. Tatanungin natin siya yung kanyang pangyayari kay Chrismar. Kasi ngayon po, bumibili nito parang na lang pang maintenance. Mrs., ikwento mo nga sa ating mga nanonood sa ating FB Live at nakikinig sa PBNDCGB. Ano ang nangyari kay Chrismar nung during 6 years old siya na sinabi mo sa akin noon na nagsusunggo na, nag-ano ng dugo kasi nga may leukemia, 4 na hospital na ang pinuntahan. So, pakikwento mo sa amin. Ano po, Doc? Good morning po sa lahat. Okay, ganun mo lang. Pwede naman niya, wala na itong baba mo dyan. Umpisa nun po, lang, yung matamlay siya, tapos sabi ni ate, pa-check up daw po. Tapos dinala namin sa ospital kung saan-saan po. Ayun, wala naman po maano yung doktor. Gusto po ipabone marrow. Kaso po natatakot kami baka daw po siya mamatay. Yung sabi ng pinsan ko, dalhin ko daw po kay Doc Joey, subukan ko. Pero bago sa akin pumunta, 4 na hospital na ang pinunta ninyo. Opo, sige po. Tapos dinala nga po ni ate dito kay Doc kasi po nung po yun, may maliit pa po ako kasi ate po yung nagdala dito. Tapos yun nga po, binigyan kami ni Doc ng Amazing Cryo. Opo. At saka Mega Choco. Opo. I don't know kung may juice na rin noon. Lang po, isang linggo nakita namin medyo okay na yung pakiramdam ng bata, naglalaro na. Simula po noon, tuloy-tuloy na po yung pag-inom ni Nonoy ng Amazing Trio po dito kay Doc. Hindi na po ako napupunta sa ospital. Dito na lang po lagi kay Doc. Kaya po maraming salamat kay Doc Joey. So ngayon, matabang-mataba na yung anak mo. Matangkad po sa akin, Doc. Matangkad na, binata na, 15 years, magpi-15 years old.
So yan po yung nangyari, if I'm not mistaken, 2014 o Ano po siya, 2015. Dok? Grade 1. Oh, grade 1 siya noon. Ngayon, Grade 9 po. Oh, grade 9 na. So that was 8 years ago. Opo. So yan po ang sinasabi namin na sa inyong mga kababayan na kung walang nangyayari na sa pinupunta natin, why not try us? Diba? So, yan nagastos ninyo sa ospital at saka nagastos ninyo sa amin, Mas marami po sa hospital. oh, mas malaki ang nagastos sa ospital na walang nangyari. E sa amin, maliit lang. Kung kaano lang kaya mo, babalik-balik ka lang. Di ba? Opo. So, ganun po yan, mga minamahal nating kababayan. So, ito si Chrismar Agripa ng Kamalig. Opo, Kamalig po. Anong barangay? Kagiba po. Kagiba. Barangay Kagiba, Kamalig, Albay. Minsan po isama ko dito, Dok. Minsan isama mo kasi binatang-binata na. So yan po ang pag isama nila na programa tayo, baka makita pa ninyo. Talagang malaking-malaking mama na from 6 years old Ano ngayon. po, Dok? Dalaga? Dalaga ba? Mahihain? Mahihain. Yan ang problema, mahihain. Mahinhin. Mahinhin. Kaya yung Chris, naging mainhin, kaya naging dalaga. Kayo na ang bahala. Wala naman ngayon yan, okay na yan, wala nang problema dyan. Di ba? Ang importante, healthy, maging mabuting anak ng Diyos, makapag-aral ng mabuti, at later on ay makapagtrabaho, makapagnegosyo, di ba? Makatulong sa pamilya, makatulong sa kapwa. Yan ang importante. So, anong masasabi mo sa ating mga nakikinig na nunod ngayon? Kaya po kung sino man po na nakikinig, nanonood, pumunta na po kayo dito, Kidok. Kahit po anong sakit niyo, pwede po dito, Kidok. Magaling po yung mga gamot dito. Produkto, mga supplement Opo, natin. supplement po. Sa kanila po kasi, kahit supplement natural, gamot, sa atin po tinuturuan natin, supplement sa immune system, pagkain ng immune system. Kasi the immune system has the capacity to heal itself. It can defend our body sa mga pathogens. Ang mga pathogens po, yan na po ang mga bacteria, microbes, fungi, parasites, and even mga viruses. Yan, yun po ang pathogens. So diyan po magaling ang ating immune system na binigay sa bawat tao ng ating dakilang Panginoon. So meron po tayong defense mechanism, ang immune system, pero dapat iyan po ay healthy. Kaya pakainin natin ng mga natural na mga pagkain, na mga free chemicals, lalong-lalo na yung mga prutas, gulay. Kailangan po mga natural, di ba? Ito may tumatawag. Hello, magandang umaga po. Hello po. Ano po yun, madam? Ngayon ang open po ngayon yung kay Dr. Ruiz. Taga saan kayo, ma'am? Taga saan po kayo? Taga-Bukmat po. Legazpi City. Opo. Papunta na po ba kayo dito? Bibigay yung ata po nila. Yung kasama ko po kasi nakitawag lang po sa akin. Papuntahan na kamo dito kasi open kami hanggang alas 12 lang. Antayin ko. Okay? Okay po. Sige. Salamat. Pati po yung bunso ko, Dok, pinapainom ko. Yung bunso mo naman, ilang taon bunso mo? 9. 9, pinapainom mo na rin. Nakumatos kasi yung Dok, 7 Ay. years old. Ay naku, bakit nakumatos? Sabi nung doktor, kulang daw po yung oxygen pumasok sa Ayun, cardiovascular ang oxygen. Ngayon dapat painumin mo rin talaga dyan. Kaysa, Tapos nung uminom siya nung miracle at siya, Oo. ganda na siya, malakas na siya. malakas na. Nawala yung pangingitim lang dito. Yan, oo. Pagkatapos kung masabayan mo ng migat sukor, yung Diyos natin, okay, kasi mga masustansya yan, mga natural. So hindi lang pala si Chrismar ang natulungan, pati yung kapatid ni Chrismar na 7 years old na nag-comatose dahil nga po sa kulang supply ng oxygen Opo, yun sabi ng doktor. papunta sa heart. Ayan, nakita po ninyo yan. Hindi lang magkapatid na ang natulungan natin. So, thank you Mrs. Agripa sa iyong tuloy-tuloy na pagpatronize ng ating amazing trio, ng ating Miracle Sick, at ng iba pa natin mga produkto. Ngayon, umiinom na pati yung kapatid at kayo, umiinom din. Ay salamaton at please continue in informing your friends, relatives na meron tayong... Nagpapasalamat din po ako sa iyo, Dok, kasi kung hindi sa iyo, baka nawala na si Nunoy. Sa akin po, okay lang po yan. Magpasalamat tayo kay Lord Jesus Christ.
kasi tayo po instrumento lang. Ang importante sa atin, yung ating mga kababayan na matulungan na sa magandang kalusugan at yung gusto namang kumita sa kabuhayan at sa serbisyong natural na ginagawa po natin. So salamat, Miss Agripa, Merry Christmas, a prosperous New Year. So punta na lang po kayo kay Miss Jilay. Okay? Thank you po daw. Okay, salamat. Okay. So, yan po ang magandang balita natin kay Mrs. Agripa, na maganda po ang kanyang eksperyensya sa dalawa niyang anak. Yung isa kasi, grabe yun si Chrismar nung dati pa. Talagang ako po'y talaga ako'y ninervyos. Pero dahil with the grace of God ay nakarecover. Pati pala yung kanyang kapatid ay natulungan din. Kaya po, yan po ay di ba? Kaya po ay tayo ay mas lalong ginaganahan para tulungan ang ating mga kababayan. Kasi nga po ay sa ganitong mga bagay, dapat natin na talagang lagi po nating gagawin ang lahat-lahat para makatulong sa ating mga kababayan. Lalong-lalo ngayon po may pandemic. Kasi po pag may pandemic ay kailangan ng tulong ng sambayanan na tayo po ay united as one. 'Di ba? Sabi ko as one country. 'Di ba? As one country. Yan. No, 'di ba? Kasi nga po ay as one country na kailangan po natin na pagtulong-tulungan ang ating pagkikibaka. Kasi nga po ay mahirap talaga. Mahirap talaga ang katayuan natin ngayong mga panahon na ito dahil nga po sa mga bagay-bagay na nangyayari. Itong pandemyang ito talagang it havocs sa ating mga kababayan. Di ba? Havocs. Ano bang havocs? Ang havocs yan dati. Ano yan? Bata pa ako, yung mga grupo diyan po sa Bakakay Albay, yung mga fraternity. Ang havocs po ibig sabihin parang nasalanta, parang nadismaya, parang nalanta, parang dinaanan ng bagyo. Talagang nadapa, nahirapan. Yan. Okay, naintindihan na ninyo. Kasi ikaw, Dr. Joey Bitito, paminsan-minsan nagsasabi ka na hindi mo naintindihan. Yan ang pangit sa iyo eh. Pasensya na kayo mga kaibigan ko, nagsasalita si Dr. Joey Bitito, hindi niya alam. Biruin po ninyo yan. Ganun po ka si Dr. Joey. Minsan nagsasalita siya, hindi niya alam. Di ba? Basta lang may masabi. Masyadong matabil, kaya maraming nagagalit sa iyo. Hindi naman, konti lang yan. Yung mga nainggit lang sa atin. Hindi naman tayo kandidato, bakit sila mainggit sa atin? Di ba? Okay. Okay. So yan po ang magandang balita natin. Kaya po ay a few minutes na lang ay matatapos na tayo. At may darating pala, may tumawag sa atin na darating daw. Nag-aabil ng ating mga produkto. So mga kababayan kong minamahal, ito po ay from the bottom of my heart, advance Merry Christmas and a prosperous New Year to everyone. Mag-ingat po tayo, especially nowadays we are facing the pandemic at merong nagbabadya na variant, itong Omicron variant. Ito po ang kasabihan ng mga eksperto, kahit bakunado na kayo, it's not a guarantee. Hindi ko po kayo tinatakot, iyan po according to reports. Nababasa natin sa YouTube, sa Google, i-Google mo yan, sa news, andyan po yan. Kaya mag-ingat, wear your face mask. Sa handaan naman po, huwag kayong magtagal kung po pwede, di ba? At huwag po sana yung dikit na dikit kayo. May konting distancing man lamang, di ba? At kung wala kayong gagawin
na importante, wag na kayo pumunta sa labas, di ba? Kung pumunta man po kayo panandalian, huwag ninyo ibabad ang katawan ninyo, di ba? Kung pumunta man kayo dyan sa park, sa Tabaco, na napakaganda na, yung dating basurahan, ngayon po napagandang park because of the ingenuity, kasipagan po ni Mayor Crisel Lagman Luistro ay of course tingnan natin, ano natin, libutin natin. Pero kung pwedeng makauwi na kayo, lalo ng mga kabataan, yung mga batang-bata, mayroon lang pong certain age ang pwede. Okay? So mag-ingat tayo. At of course, we are recommending Amazing Trio, Mega 1, Amazing 4 kasi it's proven and tested na napakaganda sa ating katawan, lalong-lalo sa immune system, para yung defense mechanism natin ay magampanan niya ng mahusay. Di ba? Total health, may kasabihan, health is wealth. Okay? So magpapaalam na tayo. Babalik po ang serbisyong natural, kalusugan at kalusugan, pangkabuhayan at iba pa this coming Monday, 5:30 to 6:30 in the evening. At kung hindi pa kayo nakaka-like sa ating FB page, please search Doc Joey Bitito page. Doc, D-O-C, Joey, G-O-E-Y, Bitito, Belgium, England, Thailand, Italy, Thailand, Orlando, Bitito page. Click lang po ninyo, i-like po ninyo yan. Then pwede po ninyong i-share, mag-invite ng marami para makasali kayo sa aming pa-contest. Pag marami po kasi pwede may 3,000 tayo, pero pag kaunti 1,500 meron po tayo. Ang draw po niyan ay December 22 in the afternoon. Di ba? At ganoon din po sa ating YouTube channel, Doc Joey Bitito channel, di ba? Please search Doc Joey Bitito channel, watch kahit mga 1 minute lang o to 3 minutes, then like. Okay, subscribe. Kung gusto mag-comment, please do so and share. Mas maganda po i-share po natin kasi marami tayong matutulungan. Lalong-lalo na ito po ating mga video tungkol sa mga health, video natin tungkol dito sa mga mahihirap nating kababayan na gusto natin matulungan. Alang malay mo, tinulungan natin lahat, kumita ng 10,000. Ibigay natin sa kanila. Alisin lang natin pambayad sa BIR. Tatanungin ko si Attorney Romero, si Pading Arnold, magkano ang babayaran? Kasi mamaya siningil tayo, binigay na natin, di ba? Okay, maliwanag. So yan po ang proseso natin. Oo, kasi tumutulong tayo, nag-FB page tayo, nagla-live tayo at nag-YouTube, hindi po para sa akin nakita. Kung sakaling kumita para sa ating mga kababayan, lalong-lalo mga kapuspalad. Lalo ngayon po, ang dami-dami humihingi ng tulong kung ano-ano. Ano naman ibigay ko? Diba? Ang binibigyan ko lang po, yung talagang the poorest of the poor. Pinipili natin yan at may mga nagre-rekomenda. Okay, maliwanag. Sana po, yung mga hindi natin mabigyan, huwag naman po kayo magtampo sa amin. Ngayon, kakausapin ko pa si Kuya Arpe, kung pwede ito idulog natin sa ibang institution. Diba? Okay, maliwanag po. Sana po ganun po ang ating ang ating magandang balita dahil nga po ay napakahirap ang buhay ngayon. Ang dami kasing humingi sa akin ng tulong na hindi naman po ako nasa gobyerno. Kahit tuloy niya ito, parang napipilitan na akong kumandidato kahit barangay captain na lang. Kasi ang dami humingi ng tulong Di ba? Wala naman, hindi naman ako bilyonaryo, hindi naman ako multimilyonaryo. Nakakaano lang ng kaunti. Anong gagawin ko? Di ba? Hindi naman ako DSWD. Diyos ko, Panginoon ko. Okay. Pero anyway, ganun talaga ang buhay. Kaya, so mga government institutions, tulungan naman po natin ating mga kapatid, ang ating mga kababayan na humingi ng tulong. Sana po ay, lalo ngayong Christmas, talaga pong kailangan ng tulong ng ating mga kababayan. So once again po, ang aking contact number 0998-975-8121 0998-975-8121. Hanggang 12 po tayo.
kumusta pala yung ano natin? Okay na? Pwede nang gamitin? Pinapadala doon sa kabila? Ha? Hindi pa rin? Oh, hindi pa rin daw, Miss Arlene. Okay? Oo, dalhin mang giraray, baka sakali. Oo, dalhin ko mang daw giraray sa iyo. O kaya po yung gusto pong magpa-analyzer, subukan natin baka gumana kay Miss Arlene. Diyan po sa Purakwang Kimantong Daragalbay sa kanyang outlet. Diyan po sa within the compound of UB Express Terminal going to Pilar Sorsogoner Shell Gasoline Station. Ang kanyang numero 0946-051-9050 0946-051-9050. Mga kamising, it hurts to say goodbye, but in the meantime lang, in a few hours lang po, kasi babalik po kami ang serbisyong natural, kalusugan, kabuhayan, at iba pa, tomorrow, 5:30 to 6:30 in the evening. Ito po ang kaibigan, ang kapatid ng sambayan ng Pilipino, walang iba. Si Doc Joy Bitito nagsabing, maraming salamat, magandang tanghali na ba, magandang umaga, a blessed Sunday to all, keep safe, God bless, and I love you all.